at IDIM DIY Bakery here at SM Megamall, and we're going to bake a cake because tomorrow is my birthday. They offer different products here. They have cakes, pastries, milk tea, and ang pinakabago nilang ina-offer which is DIY pizza. But for now, we're just going to bake a cake. And if you want me to DIY other products, just let me know. Comment down below, guys. And don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para kasama kayo sa other adventures natin. So anyway, let's choose our cake first and then let's start baking it. Anong pipiliin? Okay. Kanina pa kami live lang to, pa-comment down below. Kasi ang daming choices. Ang daming choices. So, ito yung mga choices na pwedeng gawin. Ito na lang kaya sa inyo para pang bongga naman. Sige, okay. Decision. Vlog mo to eh. Kwento mo to eh. We're going to wash muna and then choose tayo ng apron. Yan, ang cute. Wala ko nga, ang daming choices. So, let's go. Let's start baking. I'm ready. So, I'm with my friends here, Yuki and Aya. They will bake their own cake. Pero ako, mag-isa ko lang magbe-bake. Kasi ayaw nila akong tulungan. Disclaimer lang guys, we don't know how to bake, but anyone here can bake because they have a step-by-step procedure via an iPad. And they also have complete ingredients and equipments here na easy access lang din. Feeling ko naman magkakaroon kami ng unique bonding experience dito. Ready na ba kayo mag-bake? Yes. Yes. Okay. Ready na kami mag-panic. Okay, let's start baking. We only have 2 hours. Tumatakbo yung oras. Saan yung tray doon? So, andun yung tray. Nandun sa dulo. Sandot mo sa Fireman Zero. Bakit hindi ko mag- Buti na lang dito si Aya. Kaya nga. Wala The mommy. Wala ba? Walang bati. Tapos, I need Yan. Ito. sobrang lupit ko. Tignan mo to. Yabang-yabang. Wala! Pagkatapos ko dito, hindi nyo to makakain. Guys, alam niyo ba, pag baking dapat precise. Kaya dapat galingan niyo yung pagtitimbang. Piniga. Pero kasi coming in, ine-expect ko nang hindi natin ito makakain. Ipapauwi mo sa akin. Hindi kasi birthday mo, happy birthday. Ready na ako mag-move on sa next. Doon sa, Congrats! sa next step. Congrats! Ready ka na mag-move on. Liligaw ko, guys. Nasaan ba yun? Nasaan ba yun? Yung, black baking tray. Baking tray. At saka, 6 pieces. 1, 2, 4, 5, 6. Okay. Hindi ka mag-oven. Iba kasi yung cake ko. Bakit ba nakikialam ka? Ano ba yan? Wait lang. So, nakuha ko na lahat ng ingredients. Try na natin yung next step. Okay. Ba't mo ka tinatawanan? Hindi mo kasi alam kung edible ba yung cake niya o ano eh. Lagay natin sa microwave. Ang bango. Ang bango, guys. Ang bango agad. Yan. Start. Sobrang dali naman ito. Hindi man lang ako pinagpapawisan. Pressured ka na nga eh. Yung mga kasama mo kalahati Umiyak na. yung kilikili ko. Tapos, hindi naman mainit. Wow! Okay na to, guys. Ito na yung cake ko. Paano ba kasi ito? And ipipreheat natin. Lower oven 10. Ba't parang kinakabahan ako sa ano? Hindi, tama to. Kailangan ko ba lumayo? Pwede na ba to? Hindi tayo sasabog. Ay, hindi. Sasabog. Sorry. 120 minutes. Oh, hindi ako na no. Ay, tumutunog na lods.
set the oven timer. Timer naman to, diba? To 120. Wala, guys. Mixing area na tayo, guys. Okay. Okay, ready na ako. Ay, gusto mo hintayin kita? Ah, sige. Ah, sige. Ay, hindi, sige. Ah, sige. Babe, paano niya yan Sa likod. binaba? Sinabi Ay, na oo nga eh. diba? Nandito nga eh. Galit ka ba? Kasi harap ka na yung ginawa. Tapos paano? Kung anong pagka-start, Ayan. tapos tinap ko agad eh. Sabi ko ready. 5 minutes. Yan. Galing ko, guys. Yan, yan na birthday niya. Guys, naghihintay na lang ako ng 8 minutes para dito sa mixer. Tapos, i-mix na natin lahat ng ingredients. After natin dito sa mixing area, punta na tayo sa oven ulit para... Ay, hindi ko alam. Bala na. Ano, kamusta naman yung baking experience nyo so far? Okay naman, sino ka ulit? Ay, imannfrances. Ay, hello! Susubscribe ako! Ay, thank you, Ay. Pero, Ala, ay, wala na. Ay, hindi ko nakasama sa vlog. Pero, Ano? don't na ako mag-mix. So, Dali ka na. Ako mix by. Ang kulit mo! Sorry. Wala akong mood. Ala, bakit? Hindi, ito ba, diba? Ito lang ba yun? Oo, kasi nga maliit lang yung cake Pero mo. wala yung ulan. Dapat may ilalim. Oo nga. Check mo yung number 1. Pwede yan i-ano. Guys, pwede yan ilipat-lipat kasi expert ako dito eh. Wow, experience. Pero ayun nga, hindi siya, I mean, so far, hindi siya mahirap. Mahirap lang kami umintindi. Tapos, babalik daw natin. Tapos dapat number 3 yung electric fan. Electric fan? Electric mixer pala. Gusto ko yung tinanggal mo, pinalit. Sabi sa instruction, remove. Diba? Following. Set aside lang. Remove. Remove. Gusto mo basahin? Yeah. Kasi naman hindi ka naman basahin. Hindi ka mag-video. Wala ka dyan. Joke lang. Sa akin lang yung mabango, sa kanila hindi. Na-trash talk ka pa. Very competitive. Next, ilalagay na natin yung butter. Ang bango-bango. Ano? Tara, doon na tayo sa oven. We're just waiting for my bake. Ay. May bake to cake. We're just waiting for the cake to bake, guys. And sobrang nakaka-proud na I get to bake my own cake. Wala lang, sarap lang sa feeling. And I'm with my babe, Aya and Yuki. Mukhang masarap naman yung mga cake namin. Amoy masarap naman. Amoy masarap. Nagpe-prepare sila ng mga next steps. Ako, nakaupo dito kasi napagod na ako eh. Hindi, prepare na rin tayo ng next step. Kuha na ulit tayo ng bagong ingredients para sa pagde-decorate naman. Okay, tablespoon 2 this. Pero wait lang, ano oras na ba? Check ko lang. 7 minutes pa. Tapos na mag-bake yung butter natin. Wow, ganda! Ang yabang. We're just gonna wait for another 20 minutes para mag-cool down yung butter. Tapos decorate na. Guys, meron ako important na decision. Kasi may natapon. Ibabalik ba natin? Subukan mo ibalik yan. Papakain ko sa'yo yung buong cake. Yan ba? Yan ba yung idol nyo? Ang inagawan ako. Tama ba yan? Maganda kaya to pag ginawa kong black and pink. Black pink?
Paano? May pagsayaw. Sige, ano mo? Vlog mo to. Pakita mo kung sino ka. Kuya, I'm scared. Hold my hand. We're Ayan. gonna reveal their cakes. Check natin kung sinong pinakamaganda. Competition talaga. Hindi, ito na guys. So far, yung experience naman was super good. Babait nila. They were all helping us. Ito yung nagawa ko, the astronaut cake. Which actually, iiwan ko sa'yo. Because it's your birthday. So, happy birthday! Thank you, babe. Ayun, ako, we have to go. They need Ikaw! to go. Yan. Explain your Ano creation. Wala akong masabi. Akala ko did your madali. best. Akala ko Oo, I madali. did my best. So that's it guys. Thank you so much for watching my baking vlog. Hopefully nag-enjoy kayo dahil sobrang nag-enjoy din ako. I'll be uploading more videos like this every week. So subscribe na sa channel ko. Yun na muna. Sa celebrate muna ako ng birthday ko. See you na lang next week. Bye!